Hi guys! Welcome back to my channel, Oliver Tutorial TV. Guys, ang video tutorial po natin ngayon ay kung paano nga ba mag-create ng YouTube account. Paano nga ba gumawa ng YouTube account. Kung nais mong gumawa ng YouTube account guys, panoorin mo ang video na to, tuturo ko step by step. Bago tayo mag-umpisa guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pinutin yung notification bell para naman update kayo sa aking mga latest tutorial videos. Panoorin mo natin yung ating intro. Intro pa. Guys, punta tayo sa apps na Google Chrome. Tapos, type natin www.youtube.com. Tapos, enter natin guys, search. Tapos, punta tayo sa create account. Yan, para sa mga magkaroon ng account guys. Create account. Tapos, guys, pag mayroon ka ng Gmail account, Gmail, pwede mo nang i-login dyan guys. Since wala naman akong Gmail, dito ako sa create account. Pindutin ko yung create account. Tapos for myself, the next. Tapos guys, fill up mo yung pangalan mo. Lagay ko lang dito, babae lang. Ayan. Tapos yung apelyido mo. Apelyido, yan. Tapos guys, pag meron ka ng Gmail, pwede mo ilagay dyan. Since wala naman tayong Gmail, dito tayo sa create new Gmail address. Tapos guys, type natin kung anong gusto nating maging pangalan ng ating Gmail. Yan na guys. Type mo kung anong gusto mong pangalan mo sa Gmail. Tapos gumawa ka ng password guys. Password. Tapos natin magawa ng password guys dito sa confirm password. Confirm natin yung una natin na type na password guys. Tapos next. Type natin yung next guys. Yan guys. Tapos i-enter natin yung ating mobile number. Mobile number. Tapos guys yung ating date of birth. Lagyan mo yung date of birth mo, then date, araw, pitsa, then year. Then yung kasarian guys, female. Tapos next, pinutin natin yung next guys. Female kasi yung example natin guys. Tapos next guys. Pinutin natin yung next guys. Then pinutin natin yung send para magsisend sila ng verification code sa ating phone number guys. Hintayin natin yung text ng Google. Ayan na guys. Type natin yung Google verification code. Ayan guys. Magsisend sila sa cellphone mo through text. Then yes, I'm in. Ayan guys. I'm in na tayo. Tapos agree. And then guys, pindutin natin yung bilog nasa gilid guys. And then, ayan. Tapos may tatlong dot sa itaas ng bilog guys. Pindutin natin yun. Mag-desktop site tayo guys. Ayan. Para ma-zoom in natin yung kasi ang liliit ng mga litra guys. Ayan. Zoom in natin. Tapos pindutin natin yung bilog sa gilid guys. Ayan. Makikita na natin yung create channel. Ayan guys. Create channel. Pindutin natin yung yan guys. Kung ano yung gusto mong pangalan sa YouTube channel mo guys. Pangalan mo ng kahit na anong gusto mong pangalan, yung gusto mong pangalan guys. Papangalan mo dyan. Ita-type mo dyan. Example natin. Yan. Perna TV. Ganyan guys. Guys, pindutin natin yung naka-blue. Upload picture. Yan guys. Upload tayo ng picture sa ating channel para makilala tayo ng mga viewers natin. Yan guys, ito na lang, done. Tapos sa may gilid guys, pindutin natin yung done. Yan guys. Tapos pindutin natin yung create channel. Yan sa gilid guys.
create channel. Ayan. Okay guys, mayroon na tayong YouTube channel. Pwede na tayong mag-upload. Pindutin mo yun lang blue, mag-upload ka na ng video mo, first video mo. Hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial ngayon guys. See you on my next video.